Ito na yung tanim natin, Madre de Agua. Ito. Ito yung mulberry. Ito pa isa. Nalipat na natin dito. Dito isa yung Madre de Agua. Ayan. Tignan natin yung yung mga manok. Yan, tanim munggo. May munggo, yan tanim. Mga tanim na munggo. Saan ba yung bunga? Ito. Nakabit ko na nga pala yung solar. Ito. Yung solar, oh. Ayan, solar. Isa lang yung kinabit ko dito, pero susunod dadagdagan natin yan. Lagyan natin doon yung isa pa. Yan. Dito na, oh. Ito naman sa kabila, tingnan natin. Ito. Ito yung mga bago. Ito mga bago. Mga ito eh. Ito yung bago. Mga ready to lay pa lang to. Yan. Hindi pa sila nag-iitlog. Nasa 5, 7. Meron pa doon. Ito puro lalaki. Yan. Puro lalaki yan. Yan. Nandun sa taas. Sa kabila ito puro lalaki. Puro rooster. Ito. Yan. Puro rooster yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Siyam. Tapos ito yung mga sisiw. Sisiw namin. Yan, sisiw. Sisiw pa lang. Mga 3 months to basa. Nabasa sila. Pero mamaya siguro araw na yan. Medyo nabasa sila. Butas yung bubong. So pagbalik natin, ayusin ulit natin yan. Ito siguro dahil dito. Ayusin natin yung susunod.
Dito na ayos. Nangin kasi. Dito naman. Ito yung pangalawang kulungan na bago. Yan. So sa mga vlog ko, yun yung unang kulungan. Ito naman yung bago. Ito yung mga nakalagay dito. Mga bago pero nangingitlog na. No. Apat. 5 to. Ayun, nag-iitlog yung isa. 5 hen, isang rooster. Ayun yung nangingitlog. Ayun, pakita. Hindi nakapapasok na, ayun o. Nag-iitlog na. Bago. Ito mga bago din yan. Ito yung matagal ko ng alaga, nandito. Nabila. Ito. Ito. Ayan, ito yung mga matatagal na. 1 year. 1 year na sila. Yun. Itong rooster, mga ano siguro to. 1 year na rin pala. 1 year sa February yung rooster, ayun o. Ganda ng katawan. So nangingitlog na rin to. Yan, mga yan. Kasi matagal na rin. Tapos ito yung 1 year na may get. Ito kaso nanunuka eh. Yung problema nito, ewan ko kasi nanunuka na siya. Medyo agresibo. Dahil siguro matanda na, 1 year mahigit. Yan. Yung rooster na yan. Hindi ka basta-basta makakapasok dyan. Nanunuka yun, no? Kita nyo yung ano niya. Medyo mahaba na. So 1 year mahigit yan. Pumasok ka dyan, manunuka yan. Agresibo. So yung mga hen, 1 year na rin. Yan, 1 year na. Ito 1 year na din. Yan. Meron ako yung 3. Yun yung dinala ko. Kasama nila yun. Yung mga first batch. Ito. Bago din. Ito. Yung mga unang papisa. Ito, nagkaroon ako nito. Ibang lahi. Yan, ibang lahi. Check na natin, no? Ito mga 8 months. 8 months na sila. Ay, 8 months. Tama ba? Nung sila napapisa. Nung July, August, September, October, November, December, January. 7 months. So, nag-iitlog na rin to, no? Ano ba itlog nila? Binalitan. Pero nag-iitlog na rin yun. Yan, susunod tayo. Sa susunod nating pagdating dito. Ayos-ayosin din natin. No, may gagawin pa tayo. Marami dito. So, subaybay lang kayo sa vlog ko. Yan, ito medyo maluwag na, no? Ayan, no, kikita nyo naman. Dito gagawin nating pre-range. Yan, dyan, ang balak. Gawin nating pre-range dito. No? Pakawalan natin katulad nito, ito lalaki. So, ito kasi may halong Rhode Island Red at Black Astrolorp. Yan. Yang ano na yan. Ito. Yang lalaki na yan. Naka pre-range yan. So, sasanayin din natin yan. Pre-range. Ito Black Astrolorp to eh. Kaso bigla lumabas yung ganitong kulay. Ayan. Ito yung tatay niya, no. Ito. Yan yung tatay niyan. Ayan, no.
Nakikita nyo. Diba? Iba. Yan yung tatay. Tapos yung nanay. Yung mga yan. Hindi natin alam kung saan dyan. Pero yan yung tatay. Maganda-ganda rin. Yung kinalabasan. Medyo malaki din to. Yan o. Nasa September, October. December, January. 4 months. 4 months old to. Yan. Yung ganyan. Yan. Kasama rin niya yung mga yan o. Yung malalaki. Yan. So yun guys, hanggang dito na lang aking video. Medyo mahaba na. At marami tayong vlog dito. Sana makapunta ulit tayo dito. At yun nga, vlog tayo dito. Marami tayong pupuntahan doon. Sa bundok doon, may experience ako. Papa-experience ko din sa inyo o iba-vlog din natin doon sa may bundok na yon. May ilog kasi doon, mahaba. Hanggang doon. Pataas. So sana makabalik tayo dito at makita niyo yung ginawa namin doon. No? So sa mga ibang vlogger din parang nakikita ko sa yung mga ginagawa nila. Siyempre gagawin ko din yun sa channel ko dito lang sa bukid. Maraming magagawa dito. Kaysa doon sa kung saan sa may bahay lang, wala tayong magagawa doon. Dito marami. So, yun. So, support lang. At maraming salamat sa mga bagong natin. Subscriber dyan. No, ito yung papaya. So, tumubo lang siya dyan. Gubat to eh. Kung, nyo yung vlog ko. Ito, masukal to. Masukal talaga yan. Kaya dun. Yan. Hanggang dun. So, nag-extend lang dito. Nag-extend. So, yun guys. Hanggang dito na lang aking video. Maraming salamat.